Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Adrian, tagapakinig ng programa ninyo since last year lang. Sa totoo lang, hindi ko inasahan na magiging parte kayo ng araw-araw ko. Pero kapag bumibigat ang pakiramdam ko, pinapakinggan ko kayo at gumagaan kahit papaano. Balansi kasi yung tandem ninyo. Gusto ko yung lambing at tapang ni Ma'am Nicole at yung grounding at pananampalatayang dala ni Sir Diego. Parang may ate at kuya akong handang makinig kahit hindi naman nila ako kilala. Kaya naman ngayong may pinagdadaanan, sa inyo ko naisip humingi ng payo. Ganito po kasi, 6 na taon na po akong kasal. Sa loob ng 6 na taon na yon, iisa lang ang dasal naming mag-asawa. At yun ay ang magkaroon ng anak. Simple lang pakinggan pero napakahirap pala kapag dumarating ka sa puntong bawat buwan ay may kasamang pag-asa na madalas kasunod ay pagkadismaya. Nagpa-check ako bago pa kami ikasal. Doon ko unang narinig ang mga salitang ayaw marinig ng isang lalaking gustong maging ama. Mahina ang motility. Mababa ang bilang. Pakiramdam ko nabawasan ang pagkalalaki ko. Parang may biglang pumutol sa pangarap ko. Sumailalim ako sa varicocelectomy. Sorry po kung di ko po nabasa ng maigi. Electronics lang po kasi alam ko. Tsaka varicose veins. Varicose veins. So hindi ko alam yung varicocelectomy. So sumailalim ako noong 2023. Kumapit ako sa pag-asang baka yun na ang sagot. Baka yun na ang turning point. Pero nang lumabas ang resulta ng mga sumunod na tests, ganun pa rin. Hindi gaanong nagbago. At masakit pala ang umasa tapos babalik ka lang ulit sa umpisa. Hindi ako sumuko. Noong nakaraang taon, nag-undergo ako ng testicular sperm extraction. Isang proseso na hindi lang pisikal ang sakit kung hindi emosyonal din. Pero doon nakakakuha ng good quality sperm. Nakaimbak na ngayon sa lab. Nung marinig ko yon, umiyak ako. Hindi pa tapos na ang laban, pero may pag-asa pa. Ngayon, tapos na ang parte ko. Ang susunod na hakbang ay sa asawa ko. IVF. Pero taon na ang lumilipas, hindi pa din nagagawa. Malaki kasi ang halaga ng IVF. May sasakyan pa kaming hinuhulugan. Nag-apply ako sa bangko para makautang pero na-decline. May kapatid akong doktor na handa at may kakayahang tumulong pero tinanggihan naman ang asawa ko. Habang tumatagal, pakiramdam ko na sasayang ang oras. Parang mas ready ako kesa sa asawa ko. Pagod na akong umasa buwan-buwan. Pagod na akong ngumiti sa harap ng mga kamag-anak na laging nagtatanong kung kailan kami magkakaanak na parang ang dali-dali lang naman ang sagot. Gusto kong maramdaman na pareho kaming tumatakbo papunta sa iisang pangarap. Hindi yung ako lang nagbibilang ng araw at naghihintay. Tambalang kumikinang, ano po ba ang dapat kong gawin? Paano ko po kakausapin ang asawa ko nang hindi siya masasaktan o mapipressure?
Tama bang tanggapin na lang namin ang tulong ng kapatid ko para makausad na? O dapat ba talagang hintayin ko kung kailan siya buong pusong handa? Sa ngayon po kumakapit ako sa Diyos. Naniniwala akong may plano siya. Ipagdasal niyo po kami. Ipagdasal niyo po na bigyan kami ng lakas, pagkakaisa at malinaw na desisyon sa journey na ito. At sana po ay manatiling buo ang puso naming mag-asawa sa gitna ng pagsubok. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Adrian. Adrian, Hi to you, ang bigat Adrian. ng kwento mo at Relate kami dyan. hindi siya stranger para sa amin ni Nicole Oo, yung hindi. kwento mo. Kasi ako rin po ay nag-undergo ng testicular sperm extraction. Tares. Hindi, narinig ko na yung salitang motility. Mhm. Narinig ko na yan. Narinig ko na ang salitang IVF. Napagdaanan ko na ang artificial insemination but it failed. Not once, but twice. Alam ko yung feeling ng yung pagka ikaw ay binabantayan ng OB-GYN, yung sinusukat yung egg cell. Aha. At alin dito sa mga May egg cell oras. at may oras. May oras. 'Di ba? Hindi mo alam kung kanino ka maniniwala sa sinasabi ng isang doktor. Iba-iba pati ang doktor. So, yung isang doktor ang sasabihin, may oras lang ng emerute. Oo. Yung isa naman, walang particular na, may particular na oras, kailangan umaga lang. Mhm. So kahit na morning person ako noon, na ang dami naming gagawin, nagmamadali kasi kailangan ko umabot sa tambalan dati, 'di ba? Kailangan pang may isingit na mga bagay-bagay Wait kasi lang. wait lang. Instruction ni Sabi ni Doc. Oo. So it doesn't come out naturally yung act that you do as husband and wife. Hindi na siya natural, no? Kasi sabi ni Doc, Mhm. 'di ba? Sabi ni Doc, may mga pagkakataon na hindi pa dapat kasi ang kaya hindi bago sa amin to at marami kaming mako-comment tungkol diyan, no. Oh, Kasi actually nung binabasa mo nga kanina, pumasok agad sa utak ko, parang flashback to sa atin. sa atin, Both, eh. oo, may Kasi- may mga kanya-kanya tayong struggle Oo, sa may kanya-kanyang- pagkakaroon ng anak. Eh. Yes. Oh. Nagkaroon tayo ng struggle talaga. Ako talaga flashback din. Mhm. Yung time na na mga ganyan, yung ay nako, talaga mahirap talaga siya na Oo. every month nakabantay ka, tas ang ending nga Wala, oo. Diba? Yung disappointment ng kapalit. Kaya nga nun ng first time ako mag-pregnancy test, tas nag-positive, first time ko siyang pinasa, Mm. Siyam ang trinay ko. Baka naman kasi nagkamali lang yung una, parang Oo. sanay na sanay ako sa one line. Oo. 'Di ba? It cannot be two lines. Oo. Parang ano nangyari, ba't nag two lines? Hindi ito maaari. Sabi pa nga ng kasambahay namin noon sabi ko, ate, positive. Sabi niya pa sa akin, we. Hindi siya talaga Ayaw maniwala. naniniwala. Siya pa nga yung una ko nasabihan. Sabi ko, ate, positive. Sabi niya, we. Diba? Kasi sa sobrang sanay namin sa negative, hindi talaga siya madali, promise. At sa amin naman sa misis ko, dahil sanay nga sa negative, hindi na nagtitest. O, diba? May mga ganong cases. May mga eksena pa yung katawan na nagpapaasa. Oo. Na tipong sasabihin ni Doc, sa ganitong date ka magte-test. Mhm. So ikaw naman, ay hindi pa ako dinadatnan. Oo. Hindi muna ako magte-test. Correct, iano mo pa ng mga I-delete mo ng next 2 Oh, days. yan, mga ganun pa. Tapos, dun sa second day, saka ka dinatnan, ang lakas pa, di ba? Nakakayamot, alam mo yon, di ba? Tapos yun nga, yung act na of doing it, hindi na siya nagiging natural. Kasi nga, si Doc, sasabihin niya, ito yung mga araw na pinakamataas ng buwan, di ba? Or something, di ba? Dito pinaka. So kayo, kahit na gusto nyo gawin the day before, wag muna kasi kailangan yung hintayin yung bukas. Kasi Oo. bukas pinakamataas or something, yun yung pinakamalaki ang whatever. Di ba? May mga ganon. Ang hirap nun. Tapos, pinigil mo o kaya pinilit mo kahit ayaw mo. Oo. Di ba? Tapos ang ending negative, di ba? Gets namin, kaya Oo. gets namin, Adrian, yung pagod mo. Pero ang pinakatama sa lahat ng sinabi mo is that, isinurrender mo na kay Lord. Yes, yun ang Di ba? pinaka-importante Siya naman talaga. ang may plano. Tandaan, it doesn't make you less of a person and less of a guy kapag ka hindi ka nagkaroon ng biological na anak. Mhm. May mga tao lang talaga na iba yung kanilang
iba yung kanilang mission. Mhm. Iba lang talaga yung kanilang vocation. Iba Oo. lang talaga. Iba yung nakaatang sa kanila. Oo. 'Di ba? Pero hindi ko naman sinasabing mag-give up na kayo. Ayan. It's just that right now, dahil wala pa, syempre, lagi ko tong sinasabi, yung proseso naman sa paggawa ng bata masaya. Mhm. So, go, go, go! Tira lang ng tira, 'di ba? Pero, 'di ba? Wag mawawala ng pag-asa. Oo, basta gaya ng sinasabi mo na Adrian, na ipinaubaya mo na kay Lord and then talaga totally i-surrender mo sa Oo. kanya na si Lord na ang bahala sa kanya. Correct. Actually, kanina pa ako nag-iisip. Sabi ko, gagawin ko ba to? Sasabihin ko ba to? Kasi never ko pa sinabi to on air eh. Ay, ito talaga ang true lalo at walang halong ekla ko. Oo. First time mag-share ni Diego. Kasi ako talaga yung oversharer. So pag sinabi ni Diego na, hala, first time ni Nicole mag-share, syempre joke yun, di ba? Ito hindi joke. O ano, ikaw, actually, you may or may not share it, actually, ha? kanina pa nga, na pilit ko na kinakalimutan, pero bumabalik. At ano naman din to, eventually open naman din sa amin to as a family. Na, Siguraduhin mo lang, baka mamaya sabihin sa'yo ng asawa mo, ikaw nahawa ka na kay Nicole. sige nga, wag na lang. Wag mo muna sabi, magpaalam ka muna kay Mrs. Alam mo, kung ba't, sinasabi ko to sa'yo ha, magpaalam ko muna kay Let. Etong ganitong topic, Jegs, meron at meron to, kasi lagi tong issue. Lagi tong issue. O, sige, next time na lang. Next time na! Okay. Oy, mabitin kayo. Magpaalam ka muna kung okay. Kasi minsan ako may mga, 'di ba, as an oversharer, minsan napapagalitan din ako eh. Sasabihin sa akin, pati ba 'yun kailangan mo i-share? Ayan, Tas natutuwa ako kay Nicole Yala. Tapos ako sasabihin ko, alin doon? Kasi alin doon yung para bang, alin yung hindi ko dapat shinare? Okay, wag na lang. Sorry. Papaalam ko muna sa headquarters. Paalam ko muna sa headquarters. Kasi ako naman din, as an oversharer, natuto din ako dyan. Na parang, okay, ano ko muna, okay, hindi pala talaga lahat dapat. May mga boundaries. Kaya minsan, kapag meron akong sinishare, meron akong tinitweak ng kaunti. Diba? Para hindi yun yung todo. Pero in short, dahil nag-iisip, Adrian, dinaanan namin. namin. Kasi nag-iisip ka pa eh. Nandun ka pa sa kailangan ka, Jex. Kailangan, sure na sure kang Firm. gusto ko tong i-share. Na walang bahid na parang, sasakit yung ulo ko kasi ganyan ako eh. Pag halimbawa minsan may in-overshare ako, sasakit yung ulo ko tapos magsusuka ako. Tapos magsisisi ako na nasabi ko siya. Bakit ko ba sinabi? Bakit ko sinabi? Sobrang heat of the moment, sinabi ko yun. Tapos pagsisisihan ko hanggang sa huli. Diba? Ano ba itong, yan tuloy, yung mga kabisya natin, ano ba yun? Nabitin tuloy kami. Ito si Nicole Yala, oversharer na nang pipigil ng chismis. Alam mo na kung bakit? Gusto ko ako muna makarinig. Ayaw kung may makarinig na iba. Gusto ko, una ako sa chismis. Pero in other words, to you, Adrian, hindi ka alone sa journey sa na journey yan. mo. Ayan. At para like for example, for my case, parang talagang pinaubaya ko kay Lord. Correct. At siya na bahala. Kung Ayun. meron, edi meron. Kung wala, edi wala. Edi wala. Ayun. And uulitin ko, it doesn't make you less of a man. Correct. Marami tayong kwento na naririnig na kagaya sa ganyan, na grabe yung struggle nila. Oo. Pero nakikita nila at the end of the day, kumbaga, ay kaya pala, ito pala yung purpose. Correct. Ayan. Na pagka biniyaan pala ako ng ganito, hindi ko pala to magagawa. Oo. Kasi iba yung, basta mga ganon. Kagaya na lang yung yung nagpakita sa akin na parang memories ng na parang Struggles noon. yung sabi ko parang ito yung bagay na hindi ko pinili pero dinala ako ni Lord. So tapos I stumble upon a Bible verse na yung tayong mga tao, we find our ways, pero yung God kasi talaga yung pumipili ng mga steps natin kung saan tayo dadalhin eh. He will actually lead you kung Oo. saan ka talaga dapat. So yun, maganda lang kasi Adrian kasi nga nandun kayo sa moment na sinasama nyo yung Panginoon eh. Correct. Sa decision making nyo, sa journey ninyo. Mas mahirap pag kayong dalawa lang eh. True. So laging nandun si Lord. So definitely, we'll pray for you. We'll pray Correct. for you. Na ito'y magkaroon na ng sagot sa mga tanong. Kaya 'di ba sa prayer na tinuro sa atin, so our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, your will be done. Ayan. So it is the will of the Lord ang masusunod. Correct. Not yours, but the will of God. Yan. Ganyan.
Kaya niyo yan, Adrian. Go, go, go. Yan, go, Adrian. Naway yung susunod na kwento mo, di ba? Ano Oho. na, kwento of acceptance? Yes. If talagang wala. Mhm. Or kwento rin of abundance. Of Kasi biglang blessing. 16 pala yung binigay sa yung anak. Yung parang kaya pala hindi binigay ni Lord agad kasi pinayaman muna kami. Tama. Kasi ang ibibiyaan pala kami ng 6. Di ba? Yung gano'n. Ayan, Ha? oo. Salamat, Adrian, for sharing your story with us. At syempre sa mga gusto po na magbahagi ng kanilang mga kwento kagaya ni Adrian, pwede niyo Ayan. pong ipadala yan sa amin. Pwede nyo kaming i-email, send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayan, nabitin tuloy kayo. Nabitin kayo. Nabitin kayo. Parang ayoko kasing magsisi ka. Kala mo naman kung anong isi-share, di ba? Kala mo, di ba? Kasi ang sabi mo kasi, Jegs, is, alam ko naman eventually that the family knows. Parang ganun eh. So, sabihin mo muna sa headquarters. Ayan, ganun muna. Huwag kang mahawa sa pagiging oversharer ko. Sinasabi ko sa'yo. Pero sa amin, open na siya na pag-uusapan na siya over the table eh. Yan, open diba? na siya eh. Open na siya. Oo. Sa inyo yun. Oo, sa diba? amin. Baka hindi pa handa, diba, yung iba sa mga table nila. Yan, oo. So sa table nyo lang yun. Hindi mo na kami makikitable. Saka na lang, pag parang feeling mo convicted ka na talaga na, sige, this is the time because I really need to inspire. May mga Tama. ganon. Yan. But to you, Adrian, sa sinasabi namin sa'yo, dinaanan namin yan. Yes, been there, done that. And I think dito sa 200 plus episodes, simura na time niya. Okay simura na time namin ni Chris Chupa. Diba? Chris Mura- Chupa. Marami na mga kwento gaya na rito. Marami na kwento na ganito, 'di ba? Kaya sabi ko, yung ganitong klaseng kwento, mauulit siya eh. I think dito sa kung ikaw ay masugid na tambalanista, alam mo talaga na napakaraming podcast ba 'to? Naguluhan ako eh. Sige, podcast na lang. 'Di ba? All throughout this podcast, simula na kami pa ni Chris Chuper, 'di ba? Meron na 'yun na dun sa 100 plus episodes na pag-usapan na to eh. At lagi siya na pag-uusapan, paano relate kasi ko. At mahaba lagi yung usapan pag ito yung topic kasi Ayan. nga relate ako. Correct. Alam mo kasi talaga yun yung sinasabi nating God's perfect time eh. Actually, kung hindi ako pinigilan ni Nicole, sasabihin ko na talaga, decidido ako nun. So, ibig sabihin, parang it's not yet time. Hindi pa tama. Hindi Kasi pa siya panahon. may ganong Ako pa ba, Jex? Share mo yan. Split mo na. Pwede naman pabayaan ni Nicole, di ba? Pero makikinig kami, tapos i-judge kita, di ba? Judge ka nila, di ba? Mga ganon. Pero hindi pa siya panahon eh. Yan. It's not yet Feeling time. ko merong saktong kwento. Tapos para talaga siya sa saktong tao. Yes, oo. So in the same way, Adrian, na ganun din na everything is God's will. So if it's kung will na ganyan na masabi na sa'yo or mabigay sa'yo, kasi yan na yung panahon. Well, Adrian, kung gusto mo namang malalimang usapan, then pwede mo akong i-PM. Anong mga requirements? Samgyu Pwede siguro samgyup pag-usapan natin. Mas matagal kasi yung usapan eh. Kasi 'di ba, pag walang pagkain ng bilis lang eh. Oo, habang pag may- nag-iihaw-ihaw tayo nila Nicole, 'di ba? Nagsasamgyup tayo. So kung ihaw-ihaw, resort. Ay, pwede. 'Di ba? Alam mo kung Oo. bakit ko naisip 'yan. Alam mo bakit ko naisip? Oo. Afford. Ay, oo 'Di nga. ba? Oo, doktor Kahit pala kapatid papaano. mo. Ngayon kung ayaw mo, pakilala mo na lang kami sa kapatid mong doktor. Siya na lang i-friendly namin. Tama. Charot, 'di ba? There's always a time for everything, Adrian. Yeah. I hope 'yan yung klaro. And ang importante habang wala pa, please enjoy each other's Yes, company. oo. Yun talaga Huwag yung yun. hayaan ma-stress yung Isa't sarili isa, ninyo oo. dahil parang may hinahabol ka. Correct. No. Ano na talaga yan, enjoy each other's Enjoy company. Kasi dadating ang panahon na, Magugulat na lang kayo. Like for example, kila Nicole na kung saan pa nila Kung kailan- ginawa yung hindi nila inaasa hindi na mo ano. inaasahan, katulad sa FX. Oo. Charot. Muntik na nga lang ang naging pangalan, FX. Charot. 'Di ba? Kung hindi pa inaasahan, yun pa, 'di ba? So, enjoy each other's Ayan. company. Hopefully and prayerfully, hindi ito yung maging dahilan kung bakit you will drift apart from each other. Sana Tama, hindi. oo.
Sana hindi. So tandaan mo, may purpose si Lord. Anong purpose niya, hindi natin alam. Pero hayaan mo sa Kanya. Ipaubaya mo sa Kanya. Tama. Oo. Ngayon, isingit ko lang bago tayo mag-ending dito sa ating podcast episode na yung tulong na binibigay ng ibang tao, sa tingin ko, hindi ka dapat mahiyang Yes, isa pa yun. tanggapin yun. Oo. Mahal So, talaga yung IVF. If there are people willing to help you with it, why not? So you have to talk with your wife. Importante oo. din yun. Na- Kasi bakit ano ba yung pumipigil Oo, sa kanya? It could be pride or or what? baka kilala niya yung kapatid mo na mahadera. Hindi ko sure. Ay, hindi, friend pala natin yung doktor. Sorry. Hindi ka po mahadera. It's a joke, Oo. di ba? So baka hindi natin alam, baka iyon ang kinakailangan baguhin pa sa sarili, yung pride para bago ibigay sa inyo yung blessing. We don't know. Hindi natin Oo. alam. 'Di ba? Yun din, tama. Kasi ako, eto na naman ako kasi ganito Sino yung kausap namin? Hindi, Sino yung yan? Sinong Nicole Yala yan? Sandali, nalilito din ako eh. Sinong forward? Sinong Nicole Yala yung forward? Teka, pumila kayo. Siksiksikan sila. Okay. Si Nicole Yala, the manager. Ayan. Si Nicole Yala, the manager. Shh! Doon kayo sa likod! May nanggugulo na isang Nicole Yala. Yan. Si Nicole Yala, the manager, sometimes she thinks na kung paano ako mag-isip, dapat ganun din yung mag-isip yung aking team. Oo. 'Di ba? Pero yun yung na-realize ko na hindi pala talaga dapat mong isipin na kung paano ako mag-isip ay parehas. Oo. 'Di ba? Kung paano mag-isip. Kasi ako, ang iniisip ko lagi is hindi talaga ako nahihiya to ask for help. Lalo na kung halimbawa concerning the office, pag hindi ko alam ang isang bagay, itatanong ko. Oh. Ihingi ako ng tulong kapag ang kinakailangan. Hindi, kasi kung mapapabuti naman yung gagawin ko or mapapabilis ang isang bagay, ba't ako mahihiya? That's me. So, ang point ko lang doon is, huwag tayong mahiya. Feeling ko lang, advice lang to, iba-iba naman talaga. Huwag tayong humingi ng tulong. Kasi sometimes, people are willing to help. Naghihintay lang sila. Yes, Kasi oo. may mga tao talagang hindi lang mabigay ng tulong. Naghihintay lang sila na, kaya kailangan ba nila? Ito, in this case, nagbibigay na ng tulong, tas tatanggihan pa. Pero hindi rin namin alam baka siguro iniisip din ng wife mo na baka Obligasyon. hindi masyadong malaki ang gagastusin at ayaw niya rin din malagay kayo na Sa alanganin. Pwede kasi din. Hindi basta-basta ang Baka ang kapalit kidney, no? Sa bagay. Sa bagay, kaya pala hindi pumayag. Okay, gets ko na. Yun lang. Baka lang, if there's help that can be given to you, why not? Why not? Why not? Kasi sometimes, iniisip natin, dasal. Tapos yung help comes in the form of other people. Tapos hindi mo tinanggihan mo. Correct. Pero yun, doon na pala dumaan si Lord. Yun na yung sa pinapadala tulong. ni Lord tapos hindi mo tinanggap. Ikaw parang iniisip mo, bubukas yung langit, Oo. di ba? Of course, that time will come sa revelation, pero wala Oo. pa yun. Pero yung help comes through other people. Yes, So maging oo. bukas ka lang sa kaalaman na gano'n na, Oo. baka ito yung tulong na binibigay sa Even akin nga, ng yung mga Diyos. tao na sabihin mo na hindi mo ine-expect na manggagaling ang tulong, kayang gamitin ni Lord yun eh. True. Yung, kahit mga masasamang tao. Alam mo minsan naman si Lord, apaka-dramatic, Oo, di very ba? unorthodox Correct. yung Gusto niya paraan creative. Gusto niya may Oo. kwento. Ayun, tumulong sa akin yung hindi ko pa ine-expect magnanakaw. Di ba? May ganun si Lord eh. So Oo. maging open ka lang dun sa may tumutulong. Buksan mo lang din yung kaalaman mo, kaisipan mo, at Oo. diwa mo na, ito na ba Lord yung Basta fluid tulong. yung na walang struggle. Correct. Kasi kapag madaming sakit sa ulo, baka hindi. Oo. Baka hindi yan yung help that O you halimbawa, kung siguro, nanghingi ng tulong dun sa kapatid, tapos ang daming kondisyon. Yan. Halimbawa, may need. Kidney nga na ibibigay. Kidney na ibibigay. Oo, kasi yung doktor may mayaman na na nangangailangan ng kidney. Ayan, ganon. Oo. O, di ba? O, mayaman to, kapalit isang kidney. Okay lang yan, may isa ka pa naman. Di ba? Kapag mga ganon, kabahan ka na. So, Mataas yung interest, true. di ba? Yan. So, it's important to pray and discern. Yan. Oo. Ha? O siya, Alright. babush. Salamat Okay. na marami. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo, and whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadig. Kailangan pahinga ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Okay,